Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Rusi, Guagua, Pampanga, no? Para dito sa motor na to. Ayan, nasa likod natin. Ayan. Yan yung bago nila ngayon, yung Rush 125 na 2022 model mga kapatid. Finally, meron na sila dito sa Pampanga area, no? So, yan, inaabangan natin yan. So, hintayin natin mga kapatid yung motor na to, kung ano yung meron sa motor na to mga kapatid, at alamin din natin yung presyo pati yung installment, no? So kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe, and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga susunod kong videos. Then follow nyo na rin ako mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. So God bless po, stay tuned. Noxky Vlog. Noxky Vlog. So ayan mga kapatid, dito tayo sa Rusi, Guagua, Pampanga, no? Kasi may nakita tayong bago dito. Finally mga kapatid, dumating na yung inaantay natin na bago ng Rusi. Pakita natin dito mga kapatid. Ito yung bagong dating nila ngayon na Rush 125. Ayan, kompleto yung kulay nila dito. Meron silang ito, glossy gray. Ayan, ganda ng kulay niya. Tapos itong matte blue. Tapos nandito ay kulay pink. Ayan, ang ganda ng kulay, oh. Tapos ang ganda rin ng decals niya. Ayan, maganda pala sa personal mga kapatid. Ayan, tapos isa pang inaantay natin mga kapatid, yung Pulse 150 na FI na. Ayun, abangan natin yun mga kapatid. Ayan, shoutout kay ma'am. Yan, sila yung ano dito. So okay na tayo dito mga kapatid. So ayan, so abangan natin yan mga kapatid. At alamin natin mga kapatid yung kanyang mga features, and then yung price nito mga kapatid. Ito yung napili natin kasi ang ganda sa paningin ko, no? Bagay na bagay ito sa mga babae kasi yung kulay niya ay kulay pink or magenta. Yan, tapos yung decals niya, ayan, oh, ganda ng decals ngayon. Halos maghawig sila nung isang inaantay pa natin, yung Pulse 150 FI na lalabas din ng Rusi dito. No, antayin natin yun. Ganito rin yung decals niya, pa-style niya ganyan. Ayun, oh, ang ganda ng pagkaka-decals. Hey, that's pretty good. Baka ano, premium yung pagkakagawa nila. Tapos yan, may emblem pa rin dito ng 125 katulad nung sa Royal, no? Ayan, tapos yung decals niya dito, ayan, ganda. Tapos dito ko medyo na-attract lalo dito sa kanyang headlight. Ito yung isang nagagandahan ako sa kanya ngayon. Really, nigga? Kasi yung forma niya halos same sila ng Royal, eh. Ayan yung Royal, oh. Pareho sila sa panggilid. Sa headlight na lang nagkaiba. Yung sa Royal kasi, makikita natin,
Ayan, isang buo lang yung kanyang headlight. Pero dito sa kanya, nakahiwalay na. Ayan, yung pinaganda dito, nagdalawa na yung kanyang headlight. Parang katulad din siya ng sa Honda Click. Ayan, tapos meron na siyang park light dito. DRL mga kapatid, ayan, na kulay puti. Yan sa pang napaganda sa kanya. Tapos LED na rin mga kapatid yung kanya mga ilaw, no? Ayan, apat yan, high and low. Tapos yung signal light, pati yung park light dito. Ito LED. Tapos ito hindi pa LED mga kapatid, no? Halogen bulb pa rin siya yung pinaka signal light dito. Same lang naman mga kapatid sa Royal. Tapos ito sa fender niya, ito isa ring nagagandahan ako sa fender nito dahil naka curve na mga kapatid. Sa Royal kasi ayan, medyo maliit lang yung fender niya sa harap, tapos naka straight lang mga kapatid, no? Hindi katulad nito, naka curve na siya. Yun katulad sa mga style ng Mio, no? Isang magandang kasi yung ibang merong mga ganito, mga Royal, pinapalitan pa nila ng fender na pang Mio. Ito hindi ka na magpapalit kasi naka curve na siya, maganda na siya mga kapatid. Wow! Tapos mags na rin mga kapatid, katulad lang din, same lang ng sa Royal, no? Tapos size dito 70 by 90 by 14, tube type pa rin mga kapatid, hindi pa siya naka tubeless, pero pwede na nating pa tubeless yan mga kapatid, no? Kahit yung stock lang na gulong pwede na po, papalitan lang ng pito, then palagyan ng sealant, okay na siya. Yan, naka disc brake, tapos naka dual pot caliper na kulay red. Ayan. Tapos yung mga design niya dito mga kapatid, sa mukha niya meron ding parang carbon fiber, no? Pati ito mga kapatid, no? Tapos meron siyang Rusi din dito mga kapatid na emblem. Ayan, maganda rin. Tapos dito matte black naman to mga kapatid, no? Itong panggitna niya na to, pati dito. Pero ito glossy na yan mga kapatid, yung pink. Tapos sa kanyang panel, ito maganda rin yung design kahit analog pa siya. Tapos ito may napapansin ako dito, ito parang digital to mga kapatid, no? Yan yung maganda sa kanya. Yan, andyan na yung kanyang speedometer, odometer. Tapos yung signal light andito. Tapos yung sa headlight niya, ito naman yung ilaw. Siguro sa fuel gauge andito na mga kapatid, no? Pati yung kung may oras meron siguro to mga kapatid. Pero mas maganda siguro kung ginawa nilang digital na to mga kapatid, no? Napakaangas nito mga kapatid. Tapos yan, meron pa siyang Rusi dito na logo. Ayan, nagpapaganda din. Tapos sa mga switch, eto okay din, meron siyang high and low, then turn signal light, busina, then yung preno sa likod, okay din. Tapos meron pa rin yung choke mga kapatid, dahil carburetor type pa rin to. Meron pa rin kill switch, then bukasan ng ilaw, then electric starter nya. Tapos ito naman yung throttle, okay din, no? Yan, aggressive mga kapatid, no? Kumakapit agad. Yan, tapos ito yung kanyang preno sa harapan. Tapos sa kanyang susian, ito maganda rin, advantage na nito mga kapatid, dahil meron siyang anti-theft. Yan. Tapos meron ding pocket, dalawa. Dito medyo mababaw lang. Ito medyo malalim na dito mga kapatid. Meron din siyang USB port dito. Yan. Nakaabang lang mga kapatid, no? Ngayon may butas, no? Yan, makikita natin. Pwede na natin palagyan mga kapatid, pero dapat nilagyan nila, no? Mas maganda. Tapos meron din siyang utility hook. Yan. Para sa mga lagayan natin ng pinamili, no? Tapos yung itong board niya okay din, maganda rin, no? Maluwag din yung kanyang tawag nilang gulay board. Ayan. Tapos makapit tong pinaka foot decks niya, oh. Hindi ka madudulas. Ayan. Ganda yung design. Tapos meron pa ring dito, aerodynamics para sa makina. Tapos ayan, meron din siyang carbon finish dito, no? Ayan, plastic. Pati dito sa may tapakan. Kasi
ito naman yung footrest niya. Same lang na mga kapatid sa ano, sa Royal. Yan. Tapos sa side stand, ordinary side stand lang din. Wala pa siyang kill switch, no. Tapos sa center stand, okay din siya mga kapatid. Same lang mga kapatid sa Royal. Meron din siyang kickstart. Yan. Maganda sa kanya. Tapos air cooled mga kapatid. Ito yung kanyang airbox. Tapos dito, yan nga nakita natin, meron din siyang emblem na Rush dito. Ayan, ang ganda yung pagkakagawa ng kanyang emblem. Ayan. Tapos sa likod na gulong, ito, tingnan natin. Ayan, naka-mags, tube type. Then, ang size naman dito mga kapatid ay 80 by 90 by 14. Ayan, tapos naka-drum brake, yung preno sa likod. Then, single shock pa rin. Ayan, may bukasan din ng upuan dito, no? Ayan. Tapos yung likod niya mga kapatid, halos same lang din ng sa Rusi Royal, no? Wala silang pinagkaiba. Halogen yung kanyang ilaw sa taillight, pati yung signal light. Pero mas maganda dapat ginawa nilang LED talaga to, no? Para mas advantage talaga siya. Pwede pang mas maganda yung kalalabasan, no? Yan, meron pa ring ano dito, LED sa kanyang plate holder. Yan, yung fender niya same lang din mga kapatid ng sa Rusi Royal, no? Yan. Dito naman sa side na to, sa muffler niya, dito yung kanyang pan. Ayan, okay din. Tapos sa muffler, okay din. Pareho lang ng sa Rusi Royal, no? Ayan. Sa grab bar, okay din siya. Ayan. Pareho lang. Tapos tingnan natin yung kanyang compartment. Ito. Ayan. Same lang sila ng sa Royal din. Pareho talaga. Ayan. Tapos sa fuel capacity, 3.8 liters mga kapatid. Tapos dito na rin yung battery niya. Isang kinagandahan, no? So upuan, okay din. Ayan, no? Yung plastic na ginamit. Tapos yan, sa foam niya okay din. Ayos na ayos. Hindi naman siya sobrang lambot, hindi din siya sobrang matigas, no? Nasa middle lang. So okay na okay ito mga kapatid, pang service, daily service, pasok sa trabaho, pang grab rider, no? Ayan. Marami kayong pagpipilian ditong scooter. Ayan. Ito naman yung mga Royal nila ngayon. Ayan. Glossy yellow, matte black. Tapos ito pa pala mga kapatid, yung ibang kulay ng Rush 125. Ito, maganda rin to, yung glossy gray nila. Ayan, tapos matte blue. Ayan. Available po yan dito sa Rusi, Guagua, Pampanga, no? Sa mga naghahanap ay inquire na kayo dito mga kapatid. So yan po mga kapatid, maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat.